Napakabuti ng Panginoon sa pagkatayo pong lahat ay binigyan ng pagkakataon na katulad po nito. Sapagkat darating ang panahon na tayo po ay hindi na tayo makapagpangaral na katulad po nito. Kaya binabuti natin sa buong samahan po ng Iglesia ng Baljo at ng EBS Voice of Book Music Ministry na tayo po ay makapag-aral pa ng katulad nito. Kaya atin pong anyayahan ng atin pong mga kapatid tuwing umaga at hapon sa atin pong paglilingkod, atin pong pagbutihin na ilagak po natin ang ating buhay sa gawain sa atin pong buhay na Diyos. Ang aklat po ng Apokalipsis ay napakahiwaga. Kaya kung atin po itong sundan at atin po itong basahin mula Apokalipsis 1 hanggang sa last chapter ng buong aklat na ito, ito po ay tumutukoy sa mga anak ng Diyos, kalagayan ng Diyos, pagsamba sa mga anak ng Diyos, at sa pagbalik ng atin pong Panginoong Yesus. At hindi lamang riyan, marami pong katunggali ang Diyos na kumakalat dito sa buong sanglibutan. Yan po yung binabanggit din sa aklat ng Apokalipsis. Ang aklat ng Apokalipsis, ito po ay inihango doon sa pinaka-original na salita. Ito yung Apokalipsos. Ang apokalopsos, ito yung mga Hebreo, mga Hudyong, mga pananalita. Na ang ibig sabihin sa English ay revealed. Revelation. Na kapag isinali natin ito sa ibang mga salita pa na mas mababaw-babaw, ito yung sa salitang Tagalog na pagpapahayag. Kapag sinabi nating pagpapahayag o revelation o apokalopsos, ang ibig sabihin, wala hong maitatago. Kasi ang pagpapahayag, kaya nga ibinigay siya kay Juan Revelador para walang maitago sa mga nangyayari na nakaraan na karanasan sa kasalukuyan, wala hong maitatago riyan. At sa darating na pangyayari, lalo't higit wala hong maitatago sapagkat ito ang ibig sabihin ng Revelation Apokal Apokalupsos o ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Ano ba yung inihahayag ng Diyos? Siya mismo eh, ang naghayag. Idinaan lang niya sa kanyang mga lingkod. Pansinin po natin, sa aklat po ng Revelation 1 verse 1, ito po yung inihahayag para sa atin. Ang apokalipsis ni Yesu Kristo na ibinigay ng Diyos sa kanya upang ipahayag sa kanyang mga alipin sa makatwid ay ang mga bagay na nararapat mangyayaring madali at kanyang ipinapadala at ipinapaalam sa pamamagitan ng kanyang mga alipin na si Juan. E di hubay na pakaliwanag niyan mga kapatid. Ang nagahayag mismo ay ang ating Panginoong Jesus. Inihahayag niya rito ang kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang lingkod na si Apostol Juan. Kanyang alipin, lingkod, yan po ay si Juan Revelador. So ang atin pong tinutuklas, mga minamahal na mga kapatid, ito po ay seven churches, pitong iglesia, na dito po yan sa banal na kasulatan, inihahayag niya. Bakit nga ba sa pito lamang inihahayag ng Diyos? Di, hindi nyo ba napansin, mga kapatid, na panahong iyan na nandyan sila sa episode, lalo tigit sa Asia Minor, ay napakarami na hong iglesia sa panahong yan. At bakit dito lang sa pitong iglesia inihahayag ng Diyos? Alam niyo po sa sekrito ng kasaysayan, sa daming iglesia sa panahon ng Roma, Roman Empire, na nandyan sa Asia Minor, sa sobrang daming mananampalataya at sa daming sobrang dami na ng iglesia sa panahong yan, pito lang ang sinulatan alam niyo po ba kung sino pumili dyan sa pitong iglesia? Ang ating Panginoong Hesus mismo ang pumili diyan. Kaya atin pong mapapansin ang minsahe sa pitong iglesia, ito yung pinili ng Diyos na kanyang padalhan ng sulat sa pamamagitan ng kanyang lingkod. Bakit kaya kailangan pang sulatan ng ating Panginoon? Kasi ang kalagayan ng pitong iglesia, ito yung kalagayan na mangyayari dito kapatid sa ating kapanahunan kumakatawan na sa pagkatapos nitong pitong iglesia na kanyang sinulatan sa pamamagitan ng mga mangyayari pa sa darating, ito yung ating hinaharap kasalukuyan. napakabuti ng Panginoon eh para sa atin. Kaya hindi natin basta baliwalain ang aklat po ng Apokalipsis kasi inihahayag na sa atin kung ano ang kalagayan ng kanyang mga anak. At inyo po mapapansin, yun pong pangangaral natin na Daniel and Revelation, yan po ay napakahalaga. Kaya maraming nagsasabi, pabalik-balik na lang daw yan. Hindi po. Yan po ang kalagayan ng Iglesia ng mga anak ng Diyos sa huling kapanahonan. Katulad lamang po nito, napakasaklap eh kasi napapatungan ang atin pong doktrina sa pamamagitan ng mga ganitong klasing aral. Noon pa ho yan, biro mo kinikilala nilang Diyos yan sa panahon ng Episos. Eh, hindi naman ho talaga Diyos yan. Sa panahon ngayon, kapatid, ano ba ang ipinapangalanggatan ng buong sanglibutan? Eh di ho ba mga ribulto, ipinapalit nila dyan sa paglalarawan na yan ay tunay na pagsamba sa Diyos? Eh, hindi po, kaya dito po sa ating programa, kapatid, lahat ay walahong hong maitatago. Lahat ng sikrito ay ibubunyag sapagkat ito ang revelasyon ng ating Panginoong Yesus sa huling kapanahunan. Kaya napakabuti ng Panginoon para po sa atin. Tuloy po tayo. Ito yung sa panahon ng mga apostol at sa panahon ng atin pong Panginoong Yesus. Tingnan po natin. Kapag sinabing greetings, yan po ay sulat ng Panginoon sa kanyang tunay na iglesia na pinili. At hindi dahil pinili ng Diyos ang pitong iglesia, yan na ay tunay na maliligtas. No! Ipinapahatid ng Diyos na kaya niya sinulatan yung pitong iglesia na yan kasi yan lang ang nakitaan niyang kawawang-kawawa sa panahon ng kanyang pagliligtas. Kaya inaasikaso ng Diyos yan. Tandaan natin, siya mismo ang sumulat, ipinadala niya sa kanyang mga alagad. Kaya mayroon diyang greetings. Kailangan mayroon ding identification, pagkakilanlan na sinulatan sila ng Diyos. Sino ang sumulat? Ang Diyos. Sino nagdala sa pamamagitan ng anghel? Ano ang kanyang identification? Bakit sinulat siya ng Diyos? Kasi ang katotohanan, ang identification, ang pagkakilala niyan, ang tunay na sumulat, ang Diyos, ang ililigtas niya, ang kanyang iglesia. Pero daranas muna ng iba yung klaseng karanasan. Bakit? Mayroon hong kondisyon sa ibaba. Ano ba kalagayan ng pitong iglesia? Bakit niya ito sinulatan? Alam niyo po dito sa talatang 13, uno ng aklat ng Apokalipsis, ito po, pakinggan po natin. Napakagandang talata ito para po sa ating pag-aaral. Series number 2 po tayo, dito sa Church ng Ephesus. 13. At sa gitna ng mga kandelero, ay may isang katulad ng isang anak ng tao, na may suot na damit hanggang sa paa, at may bigis ang dibdib, na isang pabigis na ginto. Napansin niyo po yung talatang ito? Revelation 1 verse 13 sa gitna ng kandilero. Ano ba ibig sabihin ng kandilero? 'Di ba 'yon ang opening natin kahapon ng hapon? Ang ibig sabihin ng kandilero ay ang mga iglesia. Pitong kandilero, pitong iglesia. Pitong bituin, 'yan po ay messenger kumakatawan sa pitong anghel. At doon sa ipinakita kay Juan, nandito ang Panginoon, lumalakad sa gitna ng alin ng kandilero. Ibig sabihin, lumalakad siya sa pitong iglesia na kanyang nakita doon sa lugar ng Asia Minor. E eh, napakaliwanag po ng atin pong tinutuklas. Habang siya'y naglalakad, habang siya'y nagmamasid, doon sa pitong iglesia na kanyang pinili, nakita niya kung ano ang kalagayan ng mga iglesyang ito. Ang pumili nito, ay ang atin mismong Panginoon. Sa daming iglesia, sa Asia Minor, ang kanyang pinili, Episos, Ismerna, uh, Pergamon, at iba pa, Laodicea, siya pumili niyan. Kasi alam niya kung ano ang kondisyon ng iglesia niya na pito at kung ano ang problema. Kaya kailangan niyang i-counsel sa pamamagitan ng kanyang lingkod. Napakaganda kapatid, marami tayong matutunan dito. Bakit? Sa dami niyan, pinili pa niya ang pito. Bakit? Mayroon siyang gustong iparating sa kalagayang iyan. Sa panahon po ni Dayan, sa lugar po ng episode, ito po yung kanilang sport arena, kumbaga, theater. Naalala niyo po yung lesson natin noong mga nakaraan, na kailangan dyan sa may bulwagang iyan, maipapakita, nang Ephesus, lalo tigit sa pangunguna ni Diana, na kailangan siyang sambahin, nagpupulong si Larian. Napakabigat ng kalagayan ng lugar ng Episo at ng Iglesia ng Episo. Kaya natin ito ginawang series dahil napakalawak pa ang ating tutuklasin sa lugar at sa Iglesia ng Episo. Ito po yung kalagayan niya bakit sinulatan sila ng Diyos sa pamamagitan ni Juan. Ayan po yung pinaka-theater nila. Itinataas nila dyan si Diana, itinataas nila dyan ang kanilang Diyos na mayroon naman sanang Diyos na tunay na sinasamba. Bakit? Napakabigat ng kanilang karanasan sa panahon ng Iglesia ng Episo. Okay? So tuloy tayo. Ito po si San Pablo. Sa kanya pong pangangaral sa lugar po ng Episo, nahirapan siya mga kapatid. Tutuo yan. Bakit? Kasi sa iglesia mismo, sa loob mismo, ipinapangaral na, ha? ipinapangaral na ang maling turo, ang dinipindihan dito at ang protektahan dito ni San Pablo, kapatid, sa iglesia ng Episo ay ang doktrina natin. Wala hong ibang dinodoktrina dyan, kundi ang doktrina ng atin pong Panginoon. Pansinin niyo po rito, mga kapatid, napakabigat neto. Bakit? Dito po sa kalagayan ng Iglesia ng Episo, ipinagtanggol na sila ng ating Panginoong Jesus. Sa kanyang sulat, naroon na ang pagtatanggol niya sa Iglesia ng Episo. Kaya kung atin pong mapapansin, ang minsahe doon sa seven churches na yon, mayroong pag-angat ng kanyang Iglesia, mayroon ding pagbagsak ng kanyang Na Napansin niyo po? Kaya sinulatan niya ito kasi alam niya na babagsak ang kanyang iglesia sa iglesia ng Episo. At kung atin pong papansinin mga kapatid, ang pagbagsak ng iglesia ng Episo dahil sa mga malinturo na pumasok sa kanila pong iglesia. Kaya wag ho nating dalhin yung maling turo, yung maling doktrina dito sa ating iglesia. Kaya nga mayroon siyang ipinapahatid sa atin. Bakit ito natin tinutuklas? Kasi sa ating kapanahunan kapatid, maraming lalabas kasi mismo ang turo at ang doktrina katulad na katulad na nangyari sa Eklesya ng Episo. Ilalabas ang tao sa kaisipan, sa mentalidad. Ang doktrina, ito po ay mali na. Kaya ang sabi rito ng ating Panginoon, sa iglesia at sa anghel ng episo, isulat mo ang mga bagay na ito. Atin itong gagawin, isinusulat ng Panginoon. Ang alin? Ang mga payo niya sa iglesia ng episo. Bakit? Alam ng Panginoon na ito ay pabagsak ng pabagsak. Kaya ang sabi rito ng ating Panginoon, siya ay lumalakad doon sa lugar ng episo sa pitong eklasya. Ang sabi niya, nalalaman ko na ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal. Biblikal. Bakit nalalaman niya ang mga gawa at ang pagpapagal ng eklasya ng episo? Kasi nandoon siya kapatid, lumalakad. Hindi lang niya direct na masaway. Kaya idinaan niya doon kay Juan Revelador. Ang sabi niya, nalalaman ko na ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at ang iyong pagtitiis at hindi mo matiis ang masamang tao at sinubok mo ang mga pagpapanggap na apostol at sila'y hindi gayon at nasumpungan mo na sila'y pawang bulaan. Biro mo sa loob ng iglesia kapatid, naroon ang mga bulaang propeta, mga bula ang apostol. Sino yon? Yung mga nililigaw ang tao sa pagtuturo ng kanilang maling doktrina. Doktrina ho ang pinag-usapan dito. Ang pinagtatanggol dito ni Juan Revelador sa pamamagitan ng kanyang sulat na mula sa Diyos, kailangan manatili na mainit ang ating eklesia. Katulad ng nangyari sa eklesia ng episo, na ito dapat ang magiging kondisyon. Lalamig, iinit, lalamig, babagsak. Nakita ng Diyos ang kalagayan ng ating iglesia kung ano, katulad ng iglesia ng Episo. Ito, ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Dumating ang panahon sa iglesia ng Episo, kapatid, na lumamig ang kanilang pag-ibig sa ating Panginoon. Nawalan sila ng gana. Bakit? naroon mismo sa loob ng iglesia ang bangayan, naroon mismo sa loob ng iglesia ng episo ang pagwawalang bahala na sa tunay na aral at doktrina ng atin pong tagapagligtas. Kaya atin pong mapapansin, dito po sa sulat ni Apostol Juan, eto, kaya't alalahanin mo ang sabi ng Panginoon dito kapatid, ating Panginoong Iso Kristo mismo, kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, tumutukoy ito sa iglesia, kalagayan ng atin pong simbahan. Ang sabi rito, kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang unang gawa o kung hindi ay paririan ako sa iyo at alisin ko ang iyong kandiliro sa kanyang kinalagyan maliban na ikaw ay magsisi napakaliwanag na sinabi ng ating banal na kasulatan bagaman babagsak minsan ang ating paglilingkod sa ating Panginoon sa ating iglesia ang kanyang panawagan kapatid muli kang manumbalik at magsisika ka sa kasalanan na iyong ginawa kundi aalisin ko ang kandiliro. O, ito po ay masakit sapagkat tinawagan tayo ng Panginoon na magsisi sa pagkahulog natin sa pagkakasala. Kaya ang atin pong Panginoon kapatid, importante yung kanyang sulat doon sa pitong iklasya. Dahil muli tayong tinatawagan, bagaman tayo ay bumagsak sa pagsubok, hala, lumuhod tayo, manalangin tayo, mag-aral tayo, magsisi tayo sa ating mga kasalanan. Kasi ang pinakalundo nito, narito ako sa iyo, na kahit ako'y napupuot sa iyo paminsan-minsan dahil nagkasala ka manumbalik ka sa akin at ibabalik ko sa ang iyong kasiglahan sa paglilingkod yan po ang kalagayan ng iglesia ng episo yan po ay series number two ng atin pong seven churches sa iglesia ng episo 1 and 2 mayroon pa tayong series number 3 mamayang hapon dito po sa Iglesia ng Episo upang ating malalaman kung ano ang panawagan ng ating Panginoon sa kanyang bayan na ito ay nalundo. Ngunit muling nagsisi at bumalik sa kanya sa pamamagitan ng kanyang mga payo at sulat para sa ikaliligtas ng kanyang mga anak sa atin pong kapanahonan. Mga minamahal na mga kapatid, muli ko po kayong inyanyahan. Subaybayan lang natin ang atin pong pinag-aaralan sa Aklat ng Apokalipsis, at marami ho tayong matutunan, marami tayong mapupulot, lalo tigit sa atin pong kalagayan na tayo ay inaasam-asam natin yun bang kaligtasan at buhay na walang hanggan. So ito po ang ating dalangin sa pangalan ng atin pong Panginoong Hesus. Amen.